Good morning! Traffic report muna po tayo mga kaibigan, mga sumusubaybay sa CLTV Balitaan. Anong kalagayan ng traffic? Diyan ho nagsisimula ang balita mga kaibigan, mga kareyon. Silipin natin anong kalagayan ng traffic dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kitang-kita ho ninyo sa ating pong live streaming sa pamamagitan po ng high-tech na CCTV camera ng CPOSCO ng siyudad ng San Fernando. Baka naman, kita ho ninyo mga kaibigan, ang kalagayan ng Jasa Road dyan ho sa Victory mga kaibigan. Ayun, merong mga pumapasadang jeep na andyan ho sa rampa, dyan ho sa outer lane mga kaibigan. Pero pansin ho ninyo magkabilang kalsada patungo ho ng Bataan, Zambales. Ayun, fast moving po ang mga sasakyan. At dumako naman po tayo mga kaibigan. Yung nakikita nyo yung Victory, oo, yung hong may bus ha. Diyan ho sa inyong screen. Samantala, dito naman po sa area ng Magliman mga kaibigan na hindi ho kalayuan dito yung ginagawang, yung Lasatin Boulevard, Choy-Choy, ha? Diyan na tumatambay si Paring Sernan. Ayan, wala hong problema sa traffic, nakikita ho natin dito. Pero meron hong pila na ng mga sasakyan diyan mga kaibigan dahil ho patuloy ito hong pagpapatupad ng rerouting scheme nito hong siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dumako naman po tayo sa area ng St. Jude mga kaibigan dahil nandyan ho umuusbong na yung mga negosyo dyan sa distrito hong yan, St. Jude. Fast moving din ho ang mga sasakyan, magkabilang lane yung mga patungo ho ng Angeles City at dito ho sa area sa San Fernando, Pampanga. At yung panghuli mga kaibigan, opo, yung pong mga meron hong mga business transaction dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Siyempre, nandito ho ang Kapitolyo ng Pampanga. Fast moving din ho mga kaibigan. Ito pong kanto na, pagka ikaw naman yung mga sasakyan na yan, Choy-Choy. Arvin, kita mo, Makoy. Yan yung mga papatungo ng Kapitolyo. Habang yun naman hong mga kaibigan, yung tricycle, papasok. Kumanan, papunta naman ho yun ng City Hall. At meron din hong ruta dyan, mga kariyon, papasok ng Bacolor, Pampanga. Baldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Humalili yung lingkod Paolo G. Santos kasi Kuya Justin Dizon. Hindi po si Kuya Justin Dizon to ha. Kasama po ninyo para sa CLTV 36 Balitaan atin to. Simulan na ho natin ang mga maiinit na balitang-balita dito ho sa ating rehiyon. Threat assessment kaugnay ng local election. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos Jr. Publiko, hinihikayat na magpabakuna at magsuot pa rin ng face mask dahil di pa tapos ang pandemya. Nasa 7.5 milyong halaga ho ng illegal na droga na sakote sa Bataan. 4 na drug suspects arestado sa Bulacan. Super Health Center itinayo sa Arayat, Pampanga. At pagpapaliban ng Public Utility Vehicle Modernization Program, panawagan ni Senador Bongo. Umpisa na ho natin ang mga maiinit na balitang Central Luzon mga kaibigan. Aprobado na ho sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill number 7241 o ang panukalang online voter registration. Sa oras ho na maisabatas ho ito mga kariyon, aamyendahan ng panukala ang isang provision sa ilalim ho ng Republic Act 8189 o ang Voters Registration Act of 1996 upang mas dumami pa umano ang mga mahikayat ho na magparehistro upang makaboto. Magbibigay daan rin umano ito para mapahusay ang sistema ng pagpaparehistro mga kariyon sa bansa upang matiyak ang malinis, kumpleto, permanente at updated na listahan ng mga botante. Sa ilalim ho ng panukala, ang aplikante ay maaaring mag-fill out ng registration form online na maaaring isumiti naman mismo sa tanggapan naman ho ng Commission on Election o COMELEC sa kanilang lugar o official website ng tanggapan. Kabilang ho sa maaaring isumite na proof of residence sa pagpaparehistro ay ang tax declaration o patunay ho na pagbabayad ng real property tax. Utility bills, ito, lista ho ninyo gaya ho ng kuryente, tubig, mobile phone, subscription, at sinumpa ang salaysay naman ho mula sa dalawang disinterested witness
na magpapatunay na doon nakatira ang aplikante at iba pa. Sakaling isumite ang aplikasyon online, magpapadala ng resibo ang COMELEC na magpapatunay na natanggap na ito ang kanilang aplikasyon. Hindi lamang new voters ang maaaring mag-apply online, kundi maging ang mga aplikante sa transfer of voter registration. Gayunpaman, mga karayon, hindi maaaring magpa-transfer ng rehistro sa ibang barangay 120 days bago ang regular na eleksyon at 90 days naman bago ang special election. Samantala, nagkaloob din ho mga kaibigan ng panukalang quarterly na paglilinis sa listahan ng registered voters kung saan tatanggalin ang mga disease o pumanaw na matapos ho sertipikahan ng Philippine Statistics Authority o PSA. Kape muna, ate, kuya, kape. Tikman mo ang masarap na kape, Lolo Ray. Ay, may sipa ang kape ni Paolo G sa lahat ng mga, meron ho ba kayong mga produkto dyan? Ay, pwedeng endorso? Ay naman, opo, bukas ho ang CLTV 36 para ho sa promosyon ng inyong mga local products. Baka naman, PM lang ho kayo. PM is the key, di ba, Lolo Ray? Sa iba po mga maiinit na balitang Central Luzon, hinihikayat po ni Senator Bongo ang publiko na ipagpatuloy pa rin ang pagsunod sa health and safety protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon po kay Senador Go, ang chairperson ho ng Committee on Health sa Senado, hindi dapat magpakampante, lalo na't wala pa rin hong anunsyo ang World Health Organization o itong WHO na tapos na nga ang pandemya. Narito po ang ulat ni Liana Canilao. Oktubre ng nakaraang taon nang inanunsyo ng Malacanang na voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask sa indoor at outdoor spaces. Ito'y bilang pagluluwag ng COVID-19 restrictions at pagdami ng bilang ng mga nababakunahan. As of March 8, 2023, umabot na sa mahigit 70 million ang bilang ng mga nakatanggap ng first vaccine dose. Nasa 73.9 million naman ang nakakuha na ng complete dose. Ngunit sa bilang na ito, 21 million pa lamang ang nakatatanggap ng booster shot. Sa tala ng DOH nitong March 9, mahigit 7,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa. 913 sa mga ito ang mula sa Central Luzon. Kaugnay nito, hinihikayat ni Senator Bongo, chairperson ng Committee on Health sa Senado, ang publiko na huwag magpakumpiyansa, magpabakuna at magsuot pa rin ng face mask kahit hindi na ito mandatory. Antayin na lang po natin ang formal na pag-anunsyo ng World Health Organization. At as Committee Chair on Health po sa Senado, habang naririnig pa natin na may nagkakasakit ng COVID, ay huwag tayo maging kumpiyansa. Kahit hindi po mandatory ang pagsusuot ng face mask, ay magsuot pa rin tayo dahil hindi natin alam kung sino po yung may dalang sakit pag-uwi nila ng pamamahay na maaaring mahawa ng COVID-19. At iniinganyo ko po ang bawat Pilipino na magpabakuna. At kung qualified na ho kayo sa booster, magpa-booster na po tayo. Dahil napakababa po ng vaccination rate natin sa booster shots. Mandiyan naman po ang bakuna, kaysa naman po masayang, magpapakuna na po tayo at mas protektado tayo pag tayo po ay bakunado. Bakuna po ang tanging susi o solusyon para unti-unti na tayo makabalik sa ating normal na pamumuhay. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Shoutout muna sa mga taga 2nd District ng Pampanga. Opo, ay malapit ho sa inyo po itong aming balita na susunod mga kareyon. Opo, Kabalen, natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang konstruksyon ho ng 2 flood control structure sa kabahayan na Lolo Ray ng Porac River. Oo, sa lalawigan ho ng Pampanga. Napondohan ang mga nasabing proyekto sa ilalim ho ng General Appropriations Act of 2022 na nagkakahalaga lang naman ng 48.84 million pesos at 19.77 million pesos. Ang naturang slope protection ay itinayo sa section ho ng Barangay Halong at Pio sa bayan ho ng Porac upang maprotektahan ang mga ito laban ho sa matinding pag-ulan at pagbaha. Ang slope protection ng Halong section ay isang 482 lineal meter concrete river wall na may steel sheet pile foundation
magsisilbi raw itong pundasyon para maiwasan ho itong pagguho ng earth dike, kung tawagin, na lubhang delikado sa mga residente o naninirahan malapit ho sa lugar. Habang ito namang 188 linear meter concrete revetment dito ho sa area ng Pio ay itinayo malapit ho sa river wall ng Barangay Halong upang madagdagan ang mga kasalukuyang flood control structures na malapit po sa ilog. Ayon po sa DPWH, makatutulong ang mga nabanggit ho na proyekto hindi lamang sa mga residente kundi maging sa mga lokal na magsasaka para maprotektahan ho ang kanilang mga tanim at ani sa panahon ng bagyo at malakas na ulan. Marami pa kaming balita. Oo, tito, ate, kuya, lolo, tumutok lamang. Magbabalik ang CLTV Balitaan. Babalik po ang CLTV Balitaan. Shoutout sa mga maaga pa lang nakagising at andyan ho sa kalsada, nakapila at ano man ho ang inyong ginagawa, nakikibalita, ano meron dyan sa CLTV dito sa Central Luzon. Makulimlim ho ang kalangitan dito ho sa aming lugar, mga kaibigan. Sa aking likuran na bahagi, Lolo Ray, nakikita mo? Makulimlim at totoo, kayo po mga nagbabantay dito ho sa kalagayan ng panahon,
magbaon po kayo ng payong. Baka, ayan, yun hong manakanakang pag-ulan ay nangyayari ho sa hindi ho natin inaasahan. Shoutout sa mga kapitan dyan. Shoutout kay Kagawad. Oy, ngumingiti sa atin sina kapitan at Kagawad. Ano ba meron? Ano ba balita? Umuusad na ho ngayon ang threat assessment sa mga elected local official. Matapos ho itong ipagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ho ng malagim na pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Nanawagan naman ho ang isang mapayapang barangay at sangguniang kabataan election si Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum. Narito po ang kanyang panawagan. Sinabi ko sa ating Secretary Abalos and the PNP is to now make an examination kagaya yung ating ginagawa kapag darating ang eleksyon kung saan ang hotspot. Sabi ko gawin nyo ulit ngayon bago, don't think of the election first, but think kung ano yung mga hotspot na mainit na mga lugar. Ito ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng brutal na pamamaslan kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Anya, ang threat assessment gaya ng pagdetermina ng hotspot ay makatutulong sa pag-usisa sa punot dulo ng karahasan na ang mga nabibiktima ay pawang mga local leader. Ang usual naman talaga na dapat gawin diyan ay hanapin yung illegal firearms. Basta walang illegal, basta makakaunti ang illegal firearms, kakaunti yung ganyang klaseng krimen. Yan yung mga private army na ganyan, kailangan talagang dismantle lahat yan. Kaugnay nito, umaasa si Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum na maikakasa ng Department of the Interior and Local Government o DILG at ng PNP ang makatotohanang assessment. Mahalaga rin umanong mapaigting ng kada munisipyo at syudad ang kanilang anti-crime na pagpapatrol ng mga otoridad at ang installation ng CCTV camera. And again, hindi po talaga dapat ito, and we are, asahan po natin yung DILG natin at yung kapulisan natin na tulungan po tayo. These kinds of things cannot be allowed to occur. Pero again, sa nangyari, nakita po natin yung usefulness ng CCTV, di ba? Kung wala po CCTV, we would not have known. So kailangan po talaga. Well, I went po dito sa PNP. Very okay naman daw ang Pampanga. So, anong gusto natin mangyari? Siyempre po, we want a peaceful election. Samantala, ongoing pa raw ang ginagawang risk assessment ng PNP sa Pampanga ayon kay Police Colonel Levy Hope Basilio, ang direktor ng Provincial Police Office. Ito, mismong kakausapin yung mga ating mga elected officials. Hindi lang naman sila, kahit mga private individuals natin na may mga stress. So, hindi lang ito nagpo-focus sa natin. So, lahat ng mga member ng community natin at may mga threat ay naalam po natin. Sa Pampanga, ilang kaso na rin ang pagpatay sa mga lokal na opisyal ang naitala nitong taong 2022. January 2022 nang mamatay sa pamamaril ng riding in tandem ang punong barangay ng Santo Niño, Guagua na si Raniel Asban. April 30 nung nakaraang taon nang tinambangan naman si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza ng Siyudad San Fernando sa Barangay Magliman, Bacolor, Pampanga. Tumatakbo noon bilang konsihal ng Siyudad San Fernando si Mendoza. At Disyembre ng parehong taon nang binaril sa ulo si Kapitan Jesus Liang ng Santo Rosario, Siyudad ng San Fernando habang naglalakad sa kahabaan ng Abad Santos Street sa poblasyon. Tumanggi munang magbigay ng pahayag si Colonel Basilio hinggil sa nagiging takbo ng investigasyon dito at magbibigay umano sila ng press briefing sa takdang panahon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Police report muna po tayo mga kareho na kumpiska ng PNP ang nasa 7.5 million pisong halaga ng illegal ho na droga sa isinagawang operasyon sa area ho ng Santo Domingo Village, Barangay San Isidro, Mariveles, Bataan. Nito pong Huwebes, March 9, nakasilid sa 14 na piraso ng plastic sachet at 2 pirasong tibag ang hinihinalang droga na tumitimbang ng 1.1 kilogram. Kasabay nito, naaresto ho ang sospek na kinilalang si Noel de la Cruz at kasama nitong menor de edad. Nasamsam din ang iba't ibang klase ng bala, baril at glass pipe
Samantala, mga kaibigan, mga kareyon, 4 na drug personalities naman ho ang nahuli sa bypass operation sa isang drug den sa Barangay Muson, City of San Jose del Monte, Bulacan sa parehong araw. Nakumpiska ho ang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga naman ho ng mahigit 100,000 piso. Iba't ibang drug paraphernalia at marked money. Sasampahan ho ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ito hong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2020 o 2002 ang mga naarestong suspect. Anyari, Arvin, dyan sa mga kwento ng strike at dito naman sa usapin ng OPO, mga kaibigan, Public Utility Vehicle Modernization Program, patuloy ho itong inaalmahan nito pong iba't ibang jeepney drivers at operators dahil sa magiging epekto ho nito sa kanilang pamilya at kabuhayan. Sa katunayan, nagkaroon ho nitong tigil pasada o transport strike simula ng linggong ito upang maiparating ng mga tsuper at iba pang transport group ang kanilahong hinaing kaugnay ho ng planong pag-phase out ng gobyerno sa mga traditional na jeep. Bunsod nito, nanawagan naman ho si Senator Bongo na ipagpaliban muna ang PUV Modernization Program o di kaya naman ay bigyan ng sapat na panahon ang mga jeepney driver sa pamamagitan naman ho ng pag-extend ng deadline nito na nakatakda sa June 30. Ito'y habang hinihintay daw na maresolba ang issue ng phase-out. Anya, mawawala raw ang trademark ng Pilipinas, lalo na't kilala ang mga jeep bilang hari ng kalsada. Bukod pa rito, mga kariyon, ito hong mahalaga rin ang mga jeepney sa pang-araw-araw na biyahe ng mga Pinoy dahil bahagi na raw ito ng ating kultura. Sa kabila nito, inamin naman ng senador na kailangan umano ang modernisasyon para ho sa kaligtasan ng mga pasahero. Subalit karamihan sa mga tsuper ay walang kakayahang pinansyal para magkaroon ng modernong sasakyan. Ang stand ko nito ay dapat talagang munang i-extend yung deadline. Para sa akin, pag walang PUVs o mga jeepneys sa kalye sa Maynila, sa Cubao, sa E. Rodriguez, sa Quezon Avenue, parang wala tayo sa Pilipinas. Parte na ng ating kultura na may tumatakbong mga jeepneys. But, importante po sa atin ang safety ng ating mga commuters, mga pasahero. Safety ng bawat Pilipino. Kaya siguraduhin lamang po na roadworthy po ito mga jeepney na pwede pa nating i-extend at patakbuhin. Marami pa po kami mga may init na balita. Huwag ho kayong maglilipat ng channel. I-share mo nga dyan, ate. Oo, ikaw nanonood. I-share mo, i-like mo pa. Mag-subscribe ka na rin sa ating pong mga social media page. Marami ho kami dito. Mula TikTok, YouTube. Paano ba yung pagbigkas ng YouTube? YouTube. Ayan ho, yung mga TikTokers dyan, shout out. Baka naman paki-like at subscribe ho dito ho sa CLTV 36, mga kaibigan, para oras-oras alam mo. Marami pa kaming balita. Magbabalik ko ang CLTV Balitaan.
Shoutout muna tayo mga karehyon. Kayo po mga nakatutok sa CLTV Balitaan. Lalo-lalo na yung mga empleyado dyan. Oo, na nakalimutan na may pasok ngayon pong araw ng Lunes. Lunes 13th, 13th of itong buwan ng Marso, ha? Opo, mga kaibigan, meron kong ganyan mga empleyado Shoutout. Ayun, yung nakalimutan yung kanilang may pasok pala. Ay, nako, bantayan ninyo yung mga sarili nyo at saka yung mga nag-good time dyan. May pasobralan Johnny. Shoutout. Yung mga tumakas naman dyan. Itang gugulong-gulong la kayo mag-in la. At yung makanyan, hindi kayo kakilala makanyan. Shoutout dyan sa mga empleyado. Nakatutok ko sa CLTV Balitaan. Opo, mga kaibigan, tuloy-tuloy ho itong ating ginagawang balitaan. Binisita ho ng Taiwanese investors ang Clark Freeport Zone. Ito pong Miyerkules, March 8. Bilang bahagi ho yan ng kanilang investment mission sa Pilipinas. Sa nasabing visit, mga karehyon, ibinida ho ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Kasama ho ang Clark Development Corporation at Clark Aviation at ito hong iba't ibang mga investment opportunities, mga kaibigan, ay inaalok nga ho dito ho sa Clark Freeport Zone na itinuturing bilang isa ho sa mga nangungunang investment destination dito ho sa ating bansa. Kabilang ho sa mga ito ay ang mga potensyal na lokasyon para ho sa mga business development na matatagpuan dyan ho sa New Clark City. Dito ho sa Clark Freeport and Special Economic Zone at Clark Aviation Complex. At ayon ho kay Attorney Edgardo Pamituan, ang chairman naman ho ng Subic Clark Alliance for Development, ang pagbisita ng mga Taiwanese investor ay nagpapatunay sa lumalagong interes at kumpiyansa ng mga ito sa ekonomiya sa rehiyon. Samantala, matatandaan ho nitong Pebrero 14 na European Ambassador sa pangunguna ho ni Ambassador Luc Veron ang bumisita ho sa Clark Freeport at Subic Bay Freeport Zone para ho sa isa ring business mission dito ho sa Pilipinas.
Shout out sa mga kabalan natin sa 4th District. Ito, makinig kayo, lalo-lalo na yung mga taga Macabebe, Pampanga. Isang state-of-the-art command center ang itinayo ho ng Pampanga Digital Evolution Company Incorporated o PADECO. Sa bayan ho ng Macabebe, Pampanga, libre ho itong ipagagamit ng PADECO, isang internet provider sa ika-4 ho na distrito nitong ating lalawigan. Sa mga ahensya ho, opo, mga kaibigan ng gobyerno. May kinalaman ho ito dito sa disaster response at pagbabantay ng seguridad. Narito po ang balita. Operational na ang Region 3 District 4 Rescue Unit Command Center dito sa Barangay Santo Rosario, Macabebe, Pampanga. Formal na pinasinayaan ng pasilidad na ipinatayo ng Pampanga Digital Evolution Company Incorporated o PADECO nitong Huwebes, March 9. Ang PADECO ay kilalang Information Technology o IT and Internet Fiber Optics provider na nagbibigay ng serbisyo sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Ayon kay Jaime Malyari, ang chairperson ng PADECO, layo ng naturang command center ang paigtingin ang quick response and rescue operation sa komunidad. Libre itong ipagagamit sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa disaster response at pagpapanatili ng seguridad. It's a donation, no? It's not kind of an investment. Kasi hindi naman ang PADECO may-ari ng lahat ng to, right? So we are able to ask for donations for our sister companies, people that we know of, to put things together. I think give and take, I would say about 10 M just to put this place together, right? But again, that is the one way of giving back to the community. Kasi nung una, vision lang namin to. Pwede ba natin gawin to? And now, since we have the support of the barangays and the municipality of Macabebe, so okay, you know what? Why don't we do this? State-of-the-art ang Region 3 District 4 Rescue Unit Command Center na ginastosan ng halos 10 milyong piso. Higit 100 CCTV camera ang nakapwesto sa strategic area sa 4th District ng Pampanga na hindi lamang limitado sa commercial area kundi pati na sa looban ng mga komunidad. Konektado ito sa kanilang monitor at may kakayahan pang mag-zoom at mayroon pang night vision para mas malinaw at maigting ang pagbabantay. Ang makukuhang impormasyon naman ay kaagad na ipaaabot sa kinaukulang tanggapan ng pamahalaan na parang Rescue 911. That's what we're working on now. 911, we are actually providing two-way radio, right? Multi with the repeaters dito sa town. So lahat ng mga kasama dun sa program sa lahat ng mga barangay, we are issuing them a telephone sa barangay. At the same time, we are issuing them walkie-talkie, right? So lahat ng mga same with the PNP. So now what we wanted to ask them is to help us maglagay sila ng tao dito, ang mga barangays, at least one personnel dun sa side nila at maybe one or two of the PNP to monitor the place. Dagdag pa ni Malyari, ang pagtutulungan ng pribado at pampublikong sektor ang magiging susi sa matagumpay na operasyon ng command center. Well, that's what we're asking to everyone to join us and help us to sustain and maintain the facility. No? Sa tulong ng mga donors and affiliates natin, that's what we're getting now. So it's a self-running environment right now, pero how long can we do this? So syempre, kung kailangan namin ng tulong. Hindi namin magagawa lahat to without help, right? So, ang kailangan namin basically is if somebody can donate an ambulance, fire truck, mga volunteers na nasa medical, right? And also we create our own task force. So, the plan is really the quad environment. What we call the quad environment is Rapid Response Rescue Unit. Pinag-aaralan naman umano ngayon ng pamahalaang bayan ng Macabebe ang magiging operasyon at maintenance ng nasabing pasilidad. Well, actually, yun yung the next step. No? I think moving forward, yun yung pwedeng pag-usapan and then ilagay natin sa proper appropriation, budgeting. So it will take the whole of the executive and the legislative arm of the LGU to really support this endeavor. No? Ayon kay Senior Fire Marshal Officer 4 Roy Pangilinan, makatutulong ito sa kanilang mga rescue operation. Pag ganitong may actual vision, alam na namin kung saan kami pupunta at saan namin
pupwesto yung mga truck. At saka yung mga magre-rescue namin kung saan sila pwedeng pumwesto para ma-rescue o maapula kaagad yung sunog. Para naman sa PNP, bukod sa mapipigilan nito ang mga masasamang loob sa paggawa ng krimen dahil alam nilang sila ay bantay sarado, magagamit din umano ang kuha ng CCTV camera para sa pagpapatibay ng ebidensya pagdating sa pagsasampa ng kaso. CCTV footage, sir, lalo na pag yung nangyari, sir, is wala talagang witnesses, sir. Yung mga CCTV natin, sir, yung magiging evidence, sir. As long na yung makukuha nating footage, sir, is galing po dito, sir, yung original po, sir. Hindi po siya yung secondary na ginamitan po ng cellphone o ng camera, sir, para kuhanin, sir. I-extract po yung videos dito, sir, kung papayagan po tayo. Samantala, nagpasalamat naman si Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum sa inisyatiba ng PADECO sa pagtatatag ng command center. Anya, malaking bagay ito sa mga magkakalapit na bayan ng Makabebe, Minalin at Masantol. It's very good kasi po makakatulong talaga ito sa peace and order. Etong Makabebe, Masantol, sama na rin natin yung bayan ng Minalin. We are island barangays talaga. And some of them, kailangan pa kong magbangka eh. So, it's very important for us to know kung ano po nangyayari doon, lalo na po sa peace and order. Ngayon, medyo naayos na po yung peace and order, but we still remember just a few years ago na may mga problema. So, ito po talagang monitoring ng CCTV. Aside from individual monitoring po ng barangay, yung the fact na nagagather po yung info at na monitor po dito, pwedeng puntahan ng police at any time or the fire, malaking bagay po yan. Kasi we cannot drive to these places just like that. Kung minsan, ang hina pa nga po na cell signal. So we're hoping po that this can help us sa fire, sa peace and order, kung ano pong nangyayari, makarespond po ng mabilis. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Shoutout muna tayo kay Christine Manalo, nanonood, si Jean Lopez, si Kuyang Alex Canlas, ating Ami, ayun, nanonood, si Nerpo, si Eller Deyang Kiambao, opo, Luid Kakabalen, Luid Kakapampana, Abak na Balen, Teresa Manalo, EJ Caballo, si ko Cesar Manalbeya mo naman po, karaya pong kaya kaming kabalen, nakatutok ho dito ho sa ating CLTV Balitaan, opo, araw-araw ito hong ating pong programa, na kung saan nalalaman ho natin kung anong ganap dito ho sa ating pong mahal na rehiyon, Central Luzon. Samantala mga kaibigan, sa iba pong mga malalaking balitang Central Luzon, hinihikayat ho ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang kanilang nasasakupan, partikular na ho ang mga kababaihan. Huwag kaligtaang magparehistro ng iba't ibang legal na dokumento. Bahagi ho ito ng kampanya sa kanilang mahigit 20 programa ngayon pong Women's Month. Para ho sa karagdagang detalye, narito pong balita ni Liana Kalinaw. Sa pagbubukas pa lamang ng buwan ng Marso, inilatag na ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang kanilang mga programa para sa selebrasyon ng Women's Month. At sa pagpapatuloy nito, isang serye ng forum ukol sa civil registration ang ikinakasa sa iba't ibang barangay. Ngayong Biyernes, March 10, tinungo ng mga tauhan ng City Civil Registry Office ang mga miyembro ng Women's Organization at Barangay Health Workers ng Barangay Santa Lucia. Napaka-importante ng forum sa mga kababaihan Kasi una, sabi ko, sila actually ang mga nanganganak. Pangalawa, sila rin nagtatrabaho sa mga bilang BHW. Gusto lang namin magpatulong sa kanila para yung mga hindi pa nakarehistro o yung mga kapapanganak lang dapat kaagad marehistro. Yung awareness nga ang inaano namin sa kanila para matulungan kami, magtulong-tulong kami para sa total registration sa buong city. Hinihikayat ng City Government ang mga Fernandina at Fernandino na magparehistro ng birth certificate, marriage certificate, death certificate, at certificate of no marriage o SENOMAR. Okay, ang civil registration o yung pagtatalang civil ay napaka-importante. Ito ay isang continuous recording of civil status of every person, simula sa pagkasilang hanggang sa kamatayan. Actually, sa office, ang nire-record namin ay mga kapanganakan, kasal, at kamatayan. Ayon kay Rimando Umali, ang pinuno ng Civil Registry Office ng syudad, nagagamit ang mga inire-rehistrong datos para sa mga programa at plano ng gobyerno. Nagagamit yan sa planning,
sa yung mga statistics, kung ilan ang sinisilang, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang namamatay. Ako nga, gumagawa ko ng analysis monthly. Halimbawa sa Certificate of Death, kung ilan ang namamatay, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang mga Fernandino, kung ilan sa mga Fernandino yan, kung ilan ang babae, kung ilan ang mga lalaki, para magamit ng Chief Executive yung mga data. Para kay Lorena Digia, ang presidente ng Barangay Health Workers ng Santa Lucia, mahalaga ang pagpaparehistro ng mga dokumento, partikular na ng birth certificate, upang mai-record ang pagkakakilanlan ng isang individual. Ang alam ko po kasi, pag hindi po tayo nakaregistered, hindi daw po tayo tao. Kaya pinaka-importante yung kumuha ka ng birth certificate at kailangan lahat ng mga documents, kailangan meron ka para pag kinakailangan natin, gagamitin na natin yon, at least may ipapakita tayo. Yun po. Malaki naman ang pasasalamat ng mga kababaihan sa mga aktibidad na ginagawa ng pamahalaang panlungsod ngayong Women's Month. At marami kaming nalalaman. Maraming silang programang ginagawa. Tapos paano yung karapatan ng isang kababaihan. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Marami pa po kami mga balita. Opo, tumutok lang at huwag po kayong maglilipat ng channel at huwag kayong mag-i-scroll dyan dahil opo, ang mga balitang Central Luzon na mainit ho ngayon na pinag-uusapan sa ating rehiyon, magbabalik at amin pong ibibigay.
ang CLTV Balitaan. Isa umano sa mga programa ni Senator Bongo bilang chairman ho ng Committee on Health ng Senado ay ang pagpapatayo ho ng mga karagdagang mga pasilidad upang dito ho sa pangkalusugan. Oo, tama ka dyan, Lorey, dito sa narinig mo. No? Kaugnay nito, dinayo ho ng Senador ang bayan ho ng Arayat, Pampanga para ho sa groundbreaking ceremony ng itatayong Super Health Center. Dahil ito po ang balita. Malaki ang ginagampanan tungkulin ng mga healthcare facilities sa isang bayan at syudad. Tulad na lamang noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, isa ito sa mga naging takbuhan ng mga tao. Kaya naman bilang chairman ng Committee on Health ng Senado, isa umano sa mga programa ni Senator Bongo na magpatayo ng mga karagdagang mga pasilidad pangkalusugan. Sa pakikipagtulungan sa Department of Health, nasimulan na ang pagtatayo ng mga super health centers sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At ngayong 9 ng Marso ay dinayo ng Senador ang bayan ng Arayat para sa groundbreaking ceremony na itatayong Super Health Center. Natutuwa po ako dahil ito pong Super Health Center is a medium type of polyclinic kung saan po pwedeng manganak, dental, laboratory, x-ray at makakatulong po ito sa mga kababayan natin na ilapit po yung serbisyo medikal sa kanila. Ilalagay po ito sa mga strategic areas sa buong Pilipinas. Magkakaroon po ng 307 na Super Health Center sa year 2022 at 322 na Super Health Center sa year 2023. At isa po ang Arayat, Pampanga sa napiling paglalagyan po ng Super Health Center. 2 million pesos ang laan na pondo para sa pagpapatayo ng estruktura, habang 10 million pesos naman para sa mga equipment na parehong pinondohan ng DOH. Itatayo ang Super Health Center sa lupaing pag-aari ng local government unit. Sisimulan na umano ito sa lalong madaling panahon ang konstruksyon ng Super Health Center sa Arayat at target na matapos ito bago pumasok ang taong 2024. Matapos maitayo ay ta-turn over na umano ito sa pamahalaang bayan at mayroon silang opsyon kung ano pa ang gusto nilang gawin sa Super Health Center. Kaya laking pasalamat po namin yung binigyan niya po kami ng priority. Unang-una po kami nakatanggap na nabigyan ng Super Health Center dito sa Pampanga. Handa naman umano ang pamahalaang bayan na buksan ang naturang health center maging sa mga pasyenteng hindi residente ng Arayat. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. O Bin, bilangin daw natin kung ilan mga health facility ang itinayo dito sa Central Luzon. Dito pa lang ako sa Pampanga, meron kaming OFW Hospital, Lorey, meron tayong Super Health Center, Andito rin ho ang Regional Hospital ng DOH. At ayan, mga kaibigan, isa pang balita. Alam niyo ba, pirmado na ng Pangulo. Opo, Pangulong Bongbong Marcos, ito naman hong itatayo na extension baga nitong Heart Center dyan ho sa Clark. Abangan ho ninyo yung balitang yan, mga kaibigan. Kayo po mga nakikinig. Ano sabi? Nito nag-text sa atin. Marami bagang sakit ang mga Kapampangan? Hindi, mga kaibigan. Swerte lang ang mga Kapampangan dahil nandito na ho itong mga health facility na tunay. Opo, tingnan ho natin kung paano ho magiging operational itong mga to. Doon sa mga nagtatanong, bakit ang init ng panahon? Paulo G. Parin Johnny, bakit mainit ang panahon? Alamin po natin kay Kuyang Manny Esguera. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon at samantala po isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 630 kilometers dyan po sa may silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayon po ay maliit naman po ang tsansa nito mabuo bilang isang ganap na bagyo pero ito po ay binabantayan pa rin ng Pag-asa at naapektuhan na po ang mga lugar ng Caraga at Davao Region. Sa mga lugar pong nabanggit ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot na ng LPA. So posible po dyan ang mga flash floods at landslide. Gayon din po ang Visayas at ang natitirang bahagi ng Mindanao ay magiging bahagyang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot din ng LPA at ng localized thunderstorm. Samantala po ang Cagayan Valley, Aurora, Apayao at
Ang Eastern Quezon ay maulap din po ang papawirin na may mga pagulang nagaganap. Ito po ay dulot naman ng amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagyan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga mahihinang mga pagulan. Dulot din po ito ng amihan. So sa mga lugar pong nabanggit, pinag-iingat po natin mga kababayan dyan dahil posible po ang mga flash floods at landslide. Kaya iba yung pag-iingat po ang ating gawin. Salamat po. Oh, ano meron? Ano meron? Ano kwento? Yung pong mga, umaga pa lang nakangiti na at habang isinusubo ang masarap na ulam. Ayun si Kuya. Kuya, yung bang ulam mo may sabaw. Oh, yung bang ulam mo may lasa. Yan na kasi tanong ngayon eh. Okay, meron kaming kinakain kaya lang may lasa pa ba yan? Mahal na kasi na mabili. Ay, meron pong ganyan mga kaibigan. Kapag umpo ka na, kainan na, naku, ang dami hong napagsasaluhan na kwento. Pero yung mga Marites, shout out sa mga Marites! Anong ulam ng inyong kapitbahay? Ay, naman. Ay, si ate niya, silip-silip ya. Ating makanyan eh. Nano nga ba ako kay Sipin Bale? Nano nung ulam na? Ito po, tanong ho namin sa inyo para ho sa ating topic quote. Bin, ikaw, ito pong mga Kapampangan. Ingkutang da, nanong mamye tula king aldomo. Aro. Ikaw, Belen. Naampaya. Atin po kasing kakaluguran tamo kaluban ng Roderick Dizon, Maniago. Simple smile from you. Hehehe. Ay, nuko. Wapin naman makapamiyang inspirasyon nita. Oras igit ming kayabe mo. Diyan, kumari makasibaktong ya. Ay, sungigit may makasibaktong ya. Mami Aili. Ay, masira ka, pinamanaldo. Ay, Roderick, ayan, simple smile ka, magmamye ng tula kaya. Nino pa rin. Marlene Eniceto. Tang mag-TikTok. Daka na mo yung mapag-TikTok. Ay, tutubo ito. Kasi sumeg-TikTok hanggang makanano ka pa kabayat problema. Mila ko. Ale, eware. Ay, len tayo po mag-TikTok kanini bukas makadway makoy, Ang popoy Sernan, lentala po. Nino pa rin may mag-chat kaya katamo? Carl Santiago. Tang di na nakasobra king budget ning asawa mo. Ano ko? Ikumari kong Lisa kanini, sana all may budget. Shout out kang Jo ning life ko, Alex nga na. Ikumara Lisa, makanyan muna maning mami kayang tula ni Johnny Boy. Nino pa rin may mag-chat kay katamo. Robin David, pamilya, good health, pera. Para-parehas tamo pala. Burine, pera, okay, good health. Ay, maragula bagay ito. Oras pupis sabihin niya po yung good health, mga kaibigan. Pagka good health ang naibigay ho sa atin, naman, malaking bagay yan para ho tayo, lumaban sa buhay ho na to. At saka yung pamilya, inspirasyon yan, di ba, Bin? Sino pa? Nino pa? Roberto Capili, yung paggising sa umaga na walang kahit anong sakit sa katawan. Shoutout sa mga senior citizen. Yung mga nagme-maintenance sa ino ko. Subong atin lang akalimbatawan na panulong inom. Ayun, sumasakit ang ulo, sumasakit ang balakang, ayan. At yung tuhod, Bin, ayun, mahirap sa mga senior citizen kung minsan, hindi lang yung sakit sa katawan. Sabi nitong aking partner, si Lolo, pati daw yung sakit sa bulsa. Sino ba yan? Dino pa. Mervic Sayer, pati nga po magtong its. Rening matako kay Sugal. Shout out. Siyempre, masaya yung pamilya. Healthy always. Ito. Reni pong kakaluguran tamo. Burida taga na itang masikan la po kay healthy. Yapin po yung kaya katamong pangadita do. Ikaw pong makatutok kaya kami, balwan nyo kakaluguran, makanyan niya po,
Ingke kami pong programa. Yung engagement, talaga naman, opo, gusto ho naming mapataas. At totoo, mga kaibigan, pagka ho kasali kayo sa aming pong programa, ay lalo hong nagiging makulay ang ating araw. Kaya po sa mga sumusubaybay ho ng CLTV, i-like po ninyo. Mag-subscribe po kayo sa ating pong channel para ho oras-oras mga kaibigan, alam po ninyo kung ano ganap dito ho sa atin hong, opo mga kaibigan, sa ating pong stasyon. Mamaya, si Irene Alvarado, teacher Francisco Henson Elementary School at content creator. Yan ho ang guest ni Kuya Jody. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang pandetalye, maaari po ninyong i-follow ang aming pong social media pages sa aming pong Facebook at CLTV 36 Official, at CLTV 36 News at Twitter account at CLTV 36, at sa aming pong Instagram, salin nyo na at CLTV 36 Official, at ang aming pong TikTok, yun, at CLTV 36 Official. At kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV 36 Official, at ang aming pong website, www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming pong 39 cable partners, at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong persa ng CLTV 36 News and Current Affairs, humahalili inyong lingkod, Paolo G. Santos, kay Kuya Justin Dizon. Taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat. Ingat po kayo. Bye-bye.